Hi guys, this is Mitch. Welcome to my channel and thank you for dropping by. So in today's video, I will be sharing with you kung paano ako mag-ayos during weekends. So, aalis kasi kami and yun lang, kwentuhan lang tayo habang nag-aayos ako. Sobrang tagal ko guys nawala sa sirkulasyon. Medyo naging busy kasi ako, kaya ganun. So, I'm sorry about that. Pero, updated naman ako sa inyo guys kasi nanonood ako sa inyo, sa mga videos nyo. So, hindi ako nahuhuli pagdating doon. So, to start off, I will be using a sunscreen. Ito yung Bio Aqua. Siguro magpo-post ako ng image dito kasi naglalagay lang ako ng konti sa ganito dahil ayoko namang dalhin yung buong tube. So, ga-apply lang ako ng sunscreen dahil nga sobrang init ngayon dahil summer. So, after moisturizing my skin, naglalagay ako nitong sunscreen. Tapos, pag weekends, hindi ako nagfa-foundation. Actually, hindi naman ako mahilig sa foundation. Kasi nga, parang nabibigatan yung face ko. And, for reference, dun sa mga bagong viewers, meron akong oily and acne-prone skin. So, kung makikita nyo, ayan, meron pa akong mga ilan-ilang breakouts. And yung iba naman, mga pimple marks. So, ayan, pagpasensyahan nyo na ang aking face na maraming spots. I'm searching guys for a product na makakatulong na magtanggal ng mga scars o yung mga blemishes. So, kung meron kayo alam na product guys, share nyo naman, paki-comment down below. Then, after sunscreen, magamit lang ako nitong BB Holic as my BB cream. So, as I've said, hindi nga ako nagpa-foundation, lalo na pag weekend lang, tas sa mga malls lang. And by the way, I'm in the shade beige. Meron ako din nitong light, kaya lang yung light, parang sobrang maputi. Ito, katamtaman lang. Tama lang siya sa skin ko. So, ito yung binili ko. Pero, I'm planning to use din yung light. Tapos, siguro, papatungan ko na lang siya nung press powder na medyo dark sa akin. Kasi, sayang naman. Ayan. So, in applying the BB cream, normally, ginagamit ko lang yung fingers ko. Kasi, di ba, nakakatulong din yung warmth nung hands natin o nung fingers natin sa pag-set nung BB cream. Yan. Sorry guys ha, wala akong mirror eh. Nakatingin ako dun sa screen ng cellphone ko. Kaya, yan. So, after setting, ang ginagamit ko naman, yan, medyo pinapatuyo-tuyo ko lang siya. So, pag naset na siya, o habang sineset na lang siya, naglalagay muna ako ng eyebrow. So, I'm using this Nichido, na nabura na kasi, ang tagal na nito sa akin. Ito, Nichido Eyebrow Liner Duo Kit in Coffee and Black. Ang tagal na nito guys sa akin. And, ang ganda niya. Kasi minsan, ito pang brow, tapos ito, pwede mo siyang gawing siya, liner. So, nilalagay ko lang siya dito. Minsan, kino-combine ko lang yung brown at saka yung black. Kasi, parang pagka-brown lang, parang masyadong halatang halata. So, kino-combine ko yung dalawa. Yan. Pasensya na guys sa aking bushy brows kasi hindi pa ako nakakapagpa-thread. Ayan. Okay na ba? Ayan.
So, after ko mag-browse, siguro naman, di ba, na-set na siya. Gumagamit lang ako nitong Simply Pretty na press powder. And, guys, na-impress ako dito. Alam nyo ba? Kasi ang mura nito, 99 pesos. And, I'm in the shade Almond. Tapos, tingnan nyo, ganito siya. Oh, gamit na gamit. I've reached pan na nga. Ito lang yung ginagamit ko. Tapos, tingnan nyo, oh, napaka-pigmented din niya eh. Yung coverage, may coverage siya. Hindi siya yung parang ibang, press powder na parang, lang, wala lang. Ito may coverage eh. Tingnan nyo, oh. Diba? Tapos, 99 pesos lang. Nakakatuwa. Diba? Sa mga taong in a budget na gusto pa rin gumamit ng mga makeup, pwede na to, diba? Saka for everyday, hindi na siya masama. Yan. So, yun guys, after ng press powder, hindi ako masyadong nagli-lipstick pag weekend. Ang ginagamit ko usually, mga lip tint lang. So, today I will be using this Tansy lip tint. So, ang shade nito is Weightlifting Fairy. Yan. Ang ganda nito guys. Yan. Ganun lang. Hindi ako... Kasi as you know me guys, tamad ako mag-retouch. Eh, di ba yung lipstick? Kadalasan, kailangan na ng retouch. Eh, kaya lang naman ako nag-tint o nag-lipstick kasi para hindi yan maputlang tingnan yung face. Ayan, o diba? Magkakulay lang yung lips. So, ito, yung aking favorite lip tint as of now, itong Tansy na tint. And, ayos lang ng hair. Ganun-ganun lang. Kasi, basa pa siya eh. So, hindi ko pa siya maipitan. So, yan na guys. I'm good to go. So, that's it guys. As I always say, don't forget to smile because that's what makes you beautiful. Thank you for watching. If you find this video helpful, please click the like button, subscribe to my channel, and be a part of the fam Mitch. See you on my next video. Bye!